Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. September 10, 2005 sa Staples Center, Los Angeles, California. Naganap ang kauna-unahang world title fight ng ating kababayan na si Bryan Viloria na binansagang The Hawaiian Punch. Pero hindi lang ito basta-basta laban para sa kauna-unahang titulo, kundi alay din ito sa nakalaban niya na aksidenteng nabaldado niya. Yan ang pag-usapan natin sa video ito. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Sa kanyang first World Championship fight ay kaharap ng purong Pinoy na si Bryan Viloria na noon ay may malinis na kartada na 17 wins at 11 dito via knockout ang Meksikano na WBC light flyweight defending champion na si Eric Ortiz na may boxing record na 24 wins, 4 losses, 1 draw at 16 dito via knockout. Sa laban ay inialay ng ating kababayan para kay Ruben Contreras, isang journeyman boxer na huling nakalaban niya bago si Ortiz noong May 28, 2005 na kung saan ang kanilang bakbakan ay nagresulta sa 6th round TKO pabor kay Viloria. Sa kalagitnaan ng kanilang palitan ay bigla na lang tumaliko daw itong si Contreras na noon ay may double vision na pala daw na iniinda sa round 5 pa lang. Hininto ang laban at ilang minuto ay sumakit na daw ang ulo nitong Meksikano. Dinala agad sa pinakamalapit na ospital at agad naman itong inoperahan sa ulo para masalba ang buhay nito. Sa panalong ito ni Viloria ay aniya, hindi siya naging masaya dahil nga sa muntikan na siyang makadisgrasya ng buhay. Sobrang naawa daw siya at tanging dasal na lang ang kaniyang inialay kasama ang kaniyang pamilya. Maswerteng nakaligtas at nakarecover agad si Contreras sa napakadelikadong sitwasyong yon. Pero baldado na at di na makalaban pa. Matapos ang halos 4 na buwan ay lumaban ulit si Viloria. At ito na nga ay para sa kaniyang kauna-unahang world title fight kontra sa defending champion na si Ortiz. Sa gabi ng laban ay present si Contreras at nakita ito ni Viloria at nilapitan at niyakap ito. At naging dagdag inspirasyon ito para sa kanya na kunin ang kauna-unahang titulo para na rin ialay kay Ruben Contreras ang kalabang na baldado. Pagtunog ng kampana, bakbakan agad ang dalawa. Malulutong na suntok ang binabato nila. Он очень многое умеет в ринге, но больше... Pero ilang segundo bago matapos ang unang round ay natamaan ng solidong kanan sa panga ang champion at bulagta ito. Серьезный удар. Вот вам и крошечный вес. Все. Один удар. Sinubukang tumayo pero di na kinaya at diniklarang bagong kampiyon si Bryan Viloria. Tagumpay ang ating kababayang si The Hawaiian Punch sa pagsungkit ng unang titulo gamit ang napakalakas na kamao laban sa kampiyon na Meksikano. Yun lang ang ating munting kaalaman mga pre. Mag-iwan naman ng like kung nagustuhan ninyo ang video para suporta na rin sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood mga pre. Amping. In at 108 pounds, he holds a perfect professional record of 17 wins with 11 wins by побед, knockout and no losses. 11 нокаутов, ни одного поражения. The Hawaiian Punch, Bryan Viloria. He holds a professional record of 24 wins, including 16 wins by knockout with 4 losses and 1 draw. 24 победы у него, 20 нокаутом, 4 поражения. Мексиканец. WBC Junior Flyweight Champion of the World, Eric Ortiz. 61,63 килограмма.
Жесткий боец этот Виларье. Но Ортис, я уже говорил, по стилю это таки спойлер. Он очень многое умеет в ринге. Но больше всего, конечно, Виларье попытается навязать силовой вариант мексиканцу. Но для этого ему нужно заставить Ортиса пятиться. Ортис прекрасно это понимает. И идет сам на противника. Я смотрю, не приспособится никак с Виларье. Он заряжен на удар, на жесткую работу. Мексиканец ему не дают правильно в бою против такого боксера, как Виларье. Серьезный удар Виларье. Вот вам и крошечный вес. Все. Один удар. Никак не может даже понять, что произошло Ортис. Вот что такое шанс панчера. Как это зовут? Он на месте остался, потому что точно знал, что опередит. Contest at 2 minutes 59 seconds of the very first round. For the winner by knockout, and now the new WBC Junior Flyweight Champion of the World, the Hawaiian Punch, Brian Viloria. Shout out kay Rinaldo Evangelista, Jorin Idano, Kihar Tawahi, Jan Olidiv, Jinmarjan Garcia, Antonio Doctolero from Tacloban, Norman Golbin from Cebu, Jeffrey Bungalos from Lanao del Norte. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre.